welcome back again to my channel. This is your girl, Angelica. And if you're just new here, don't forget to click that subscribe button and that tiny bell beside it, so every time that I will have a new upload, you'll be updated. Alright, so this video, yan, magbabago na naman ako ng color ng aking buhok. Yan na naman siya ko. Paiba-iba na naman ako ng color ng buhok. Yan. Hindi naman sa nagsasawa na ako sa kulay ng buhok ko. It's just that malapit na yung pasukan. And hindi naman pwede na yung buhok ni teacher eh ganito katingkad. Siyempre, baka gayahin ako ng mga estudyante ko. Siyempre, be a good example. Be a role model to your students, diba? Kaya ayan, so naisip ako magpalit na naman ng color ng buhok. But this time, hindi ako gagamit ng hair color na makakapag-damage ng buhok ko. Kasi before, yung talaga, pang kulay talaga yung ginagamit ko. But this time, gagamit ako ng hair color na hair treatment din. So, ano ba tong product na sinasabi ko? So, ito yun. Ito yung Chroma Celloshine Color Treatment. And yung napili kong color is in Choco Brown. So, yung Choco Brown kasi feeling ko ito na yung pinaka dark na color na pwedeng ma-achieve ng buhok ko na pwede sa school. Alam niyo yun? Kasi yung ibang mga colors nito or yung variants nito ay may blue, may green, may red, may violet, mga ganun, magenta. Ayun, so ito lang yata yung applicable para sa buhok ko na pwede kong ipangpasok sa school. Sa mga magtatanong kung saan ko nabili itong Chroma Celloshine Color Treatment, nabili ko ito sa may Ayala Malls Feliz. Nakalimutan ko kung saan store ko ito nabili. Pero dun lang, sa Ayala Malls ko lang ito nabili. Parang nasa second floor yata or first floor. And basta medyo nasa pinaka dulo. Pagpasok mo palang, dulong-dulo. Ayun. Nalagay ko na siguro sa description box once na makabalik ako ng Ayala Malls Feliz. Alright. So, paano nga ba gamitin tong Chroma Celloshine? So, gagamitin mo to as is. Na wala ka nang ilalagay. So, it depends sa'yo kung gusto mo magdagdag ng conditioner para malesen yung color. But for me, hindi na ako magdadagdag ng conditioner or developer or anything or shampoo dito. Ito lang yung gagamitin ko sa aking buhok. And applicable lang ito sa mga buhok na may kulay na. Yung mga na-bleach, basta may color yung buhok mo, effect daw ito. Based dun sa nabasa ko sa may Shopee. Makabili din kayo nito sa Shopee and sa Lazada. So, yung presyo nito na nabili ko is 100 pesos. Pero nung tumingin ako sa Shopee, medyo may mas mura at saka may mas mahal. Siyempre, depende yun sa seller, diba? And also, this color lasts for 2 to 3 weeks. Yun daw yung sabi nila. So, nakatinood kasi ako ng video nito sa YouTube na tumagal naman yung hair color niya ng 3 months. And this is 100 grams. And based na nabasa ko sa may Shopee, mga 1 to 2 uses daw yung isang ganito. Also, this is not just a hair color but also a hair treatment. And sabi doon na this will make your hair soft and shiny after using it. So, sana nga tumalab ito sa akin at sana nga maging choco brown yung color ng buhok ko after using it. So, if you're wondering kung paano ko ito gagamitin at ano ang kalalabasan nito sa akin, just keep on watching. Open na natin itong Chroma Celloshine. Nakalagay pa nga dyan, do not accept if the seal is broken. Ayan. So, dapat ganyan siya marireceive. And may plastic to siya. So, tanggalin natin. Alright. So, napansin ko, sa seal pa lang, ayan o, nakita nyo, medyo nagkalat na yung color niya. And, medyo maghabang sa aking background. Okay. Ayun. And now, let's try to open this. Okay, meron pa pala ditong seal din. Ayun pala, yun. Hindi ko pala natatanggalan. Syong ako. Ayan. Then, tada! Ayan. Para syang, ano, chocolate nga talaga. Look at that. And, ang bango niya in fairness. Pero hindi naman yung sobrang bango. Alam niyo yung mga ginagamit sa salon na medyo may pagka-chemical din yung amoy pero medyo mabango naman. Yung mga hair treatment doon, ayan, ganun din yung amoy nito. And napansin ko agad, pagkababa ko nitong container, ayan na, may stain agad yung kamay ko. Oh my God. So, feeling ko, masyadong makapit yung color na to. Kaya kailangan ko talagang mag-gloves. So, I'll be back, magsusuot lang ako ng aking gloves. And before ko makalimutan, bago kayo mag-apply nitong Chroma Celloshine, dapat yung buhok nyo daw ay 80% dry. So, ginawa ko lang sa buhok ko. Siyempre, dahil kanina pa ako nakaligo. Sinangsaw ko na lang yung aking suklay sa tabo. Then, sinuklay-suklay ko sa buhok ko. So, ganun ang ginawa ko. And, ayan, nakapagsuot ako ng gloves. And, maglalagay din ako nito ear pad para hindi makulayan yung aking tenga. And also, I'm wearing black, syempre, para hindi halata yung color sa damit ko once na matapos ako dito. Alright? So, let's start na. And, na-section ko yung buko natin sa gitna. And, unahin ko muna. Saan ba? Okay, so, tali ko muna itong part na to. Ayan. Unahin ko muna itong aking side na to. Then also, dito ako sa may side na to titingin. Siyempre, nandito yung aking salamin. At hindi na ako masyadong magdadal-dal. Okay? Para makapag-concentrate ako at hindi malagay yung aking muka. Okay, so, tama na ang dal-dal. Let's get ready sa pagkukulay ng buhok. So, ayan, tapos na ako maglagay sa aking buong hair. Ayan, yung daig ko. Meron na ring stain. And, ito na lang yung natira na product. And, parang kalahati pa siya. Ayan. Pwede pa ako makapag-retouch nito after 2 weeks. Ayan. So, I'll leave this for 30 minutes. Then, babandawan ko na siya. Magko-conditioner pa rin ako ng aking hair para matanggal naman or ma-wash out yung ibang products sa hair ko. So, I'll be back after 30 minutes. Alright, so it's been 30 minutes. So, hugasan ko na yung aking buhok. Magka-conditioner na ako. And I'll be right back para makita nyo na yung result. Hi guys, I'm back. And na-wash ko na yung buhok ko. And to tell you honestly, it's a fail. Hindi naging chocolate brown yung kulay ng buhok ko. Naging orangey siya na may pagka-reddish kung titignan niyo sa personal. Yan, kasi may lightning tayo kaya hindi masyadong kita. But yeah, it's a fail. And look what happened to my hands. Yan, nag-stain din siya sa kamay ko. Kahit nung binanlawan ko kasi to, and shampoo ko na din siya, and conditioner, naka-gloves pa ako noon. Then, habang nagpapatuyo ko ng hair ko, syempre, inawa ko yung buko. Then, this is what happened. Yan, nag-stain na rin siya. And, habang ginagamit ko naman tong hair treatment, I feel na soft naman siya sa buho. Hindi ko lang siya naramdaman na anong, kasi nga, sinampo ko na, tsaka nag-conditioner na ako ng buho. Then, yung color nito, nabibleed talaga. Grabe yung kulay nito. Kumakapit. So, yun lang yung pangit dito. And, hindi ko na-achieve yung hair color na dapat chocolate brown. So, yeah, it's a fail. Buti na lang, this will last only for 2 to 3 weeks. So, agapan ko na lang siguro to. Para bumalik na yung dati kong color. Mag-shampoo na lang ako ng mag-shampoo and conditioner. So, yun lang naman ang nasabi ko dito sa my Chroma Celloshine Color Treatment. It's a fail for me. So, pwede ko siguro gamitin yung ibang color niyan kung gusto ko yung green, blue. Pero, itong chocolate brown, So if you enjoy and like this video, don't forget to give it a big thumbs up, comment down below for more suggestion ng hair color. And if you're not yet subscribed, don't forget to click that subscribe button para updated ka lagi sa aking mga video. So thank you for watching guys, and good night for me. Bye!